po, mga kalingap, ito dapat suportahan natin ng mga charity vlogger sa Pilipinas, iba't ibang lugar, iba't ibang probinsya, Kalampitos, Kaagapay. Maraming salamat sa iyong tumulong sa akin, magkakapay. Mga guys, magandang umaga po sa ating lahat. So bali, andito po tayo sa Barangay San Pedro Ross, Isabela para sa ganun po. Pagpatuloy po natin ang Kaagapay Feeding Program. So bali, tara po, samahan nyo po kami mga Kaagapay. So before that mga Kaagapay, please like, share, and comment down below. Then subscribe and click the notification bell para sa ganun po maging updated po kayo sa aming videos. So ngayon nga guys, andito po tayo sa highway. So bali nagmumotor po tayo para sa ganun po makapunta po tayo sa barangay hall dahil nandun po yung mga bata. Ngayon na nga, malapit na tayo. Ito na po yung mga sa barangay hall po. Yan po, punta tayo saglit. So yun guys, dito na po tayo. So magpapark po tayo. So ito guys, yung mga Barangay San Pedro officials po natin. Si Barangay Captain Sosimo M. Alcon, Barangay Kagawad members Joseph Riquelmen, William Alcon, Joseph Hobes, Florentino Calabukal, Virginia Ganal, Vicente Pabroa, Nilson Rarama, ang ating Barangay Secretary, ang ating SK Chairman, mga Barangay Treasurer, yan po. At ito din po ang ating mga mayor at mga SB po natin dito sa bayan ng Roxas, Isabela. Si Mayor Jonathan Jose Totep Calderon, ang ating Vice Mayor si Nick Sebastian, ang ating Sangguniang Bayan members, Honorable Peter Jude Soriano, Winnie Domingo, Boyet Castillo, Malu Salinda, Jonathan Navalta, Cesar Puruganan at Bong Diray at si Honorable Antonio. So mapagpalang umaga po mga Kaagapay, mga kalingap. So bali, andito po tayo sa barangay hall ng Barangay San Pedro Ross, Isabela. So bali po, 2 beses na po tayong pumunta dito. So may Kaagapay feeding program na naman po na pinapangunahan ni Val Santos Matubang at si Kalingap Rab. So bali po, maraming bata dito, 92 na children yung andito po sa ating barangay upang makatanggap ng feeding o pagkain po na Jollibee na bigay po ni Kaagapay. Bago po tayo mag-umpisa, tawagin muna natin si Pastora kasi siya po ang maglilid ng prayer. Kararag tayo. Diyos mi, kaya namang nadailangitan, idaydayaw na kao Apo. Agyaman kami Apo Diyos. Iti naindaklan nga puso. Iti Kaagapay feeding program. Sa Apo Diyos nga ag-extend iti kwarta, may bahay Apo, iti feeding, kadagiti nga bubing. Dawatak Apo Diyos, nga patuloy mo idang bendisyonan. Bendisyonan mo Apo, dagiti trabaho da. Isalunat, ken piksada Apo Diyos. Ken di dinindaklan nga puso da Apo, nga tumultulong kadagiti iso amin nga kasapulan. Nagyaman kami Apo Diyos. Kasi pamendisyon mo, patuloy mo idang Apo nga ited. Katagyaman kami mat-Apo, dahil dito nga daw, mabinipisyuaran Apo, dagiti nga feeding, babayan Apo, iti Kaagapay feeding program, bendisyon naman Apo, dagiti nga feeding, iso nga mangan, kaya patong lagit Apo, kadagiti puspuso da, nga dahil nga programa Apo Diyos, dakkel, nga maitulong kadakwada, kasi kay iti Diyos, na mariknada nga mga ayat, babayan Apo kadagito nga kapsat, iso nga naayat, nga mangipapay Apo iti feeding. Ngayon Apo, ipamendisyon mo, ipain mo itong maisag, yaman kami mat Apo, iti nailaklan nga suporta, ayatan mi nga kapitana, kaya dagito. Diyos mi, kaya namang So mga Kaagapay, andito na po tayo. Apo, agyaman kami Apo Diyos.
So mag-uumpisa na po mga kaagapay ang ating feeding program. So manalangin po tayo. Yan po si Pastora Paz Idralin, ang ating pastora dito sa San Pedro Roas Isabela. Dawatag Apo Dios nga patuloy mo idaw. So kung makikita mo mga kaagapay, so ano pong masasabi mo sa kaagapay natin? Lakasan mo ang Thank you, mga kamay. So, ma'am, ano pong masasabi niyo sa kaagapay program ni Kuya Val Santos Matubang at si Kuya Rab po? Masasabi ko lang po, maraming salamat po sa tulong niyo sa ating dito sa Barangay San Pedro po, sir. Sana po bigyan pa po kayo ni Lord ng maraming blessings na pwede niyo i-share sa amin, sir. Maraming salamat po, sir. So, maraming salamat po, Nay. Hindi man pala yan nakagapay. Thank you, Kaka.
Please like, share, and subscribe to our YouTube channel. And please click the notification bell para sa ganun po maging updated po kayo sa ating mga videos, mga kaagapay, mga kalingap. So ito po mga kaagapay, ang ating kapitana. So nagbibigay na po sila ang ating mga BHW. Yan po. Kuha na si Pia. Mag-thank you kay kaagapay. Thank you kaagapay. Maraming salamat kaagapay. Sana sa December 25 na naman. Ano masasabi mo sa kaagapay, sir? Maraming salamat po sa salamat. Very much. Thank you very much. Thank you. Thank you. Can you receive your Jollibee? So ngayon guys, so maraming bata na hindi nakapunta dahil may mga naka-quarantine. So puntahan po natin at magbigay po tayo ng tulong sa kanila. Kahit sa kunting bagay lang, makakatulong po tayo sa mga naka-quarantine po, sa mga bata. So medyo malayo-layo po konti, nakamotor po kami. So ito po yung daan papunta sa kanila. So ito po, papasok po tayo sa eskinita na maliit. So ito guys, so papasok na naman tayo. Ayun na nga guys, malapit na po tayo. So ito pong bahay na to is may mga naka-quarantine, so, may mga bata. At meron din pong nanganak na ito po. Tao po! So, parang walang tao. Apo! Tao po! So, bali, wala po yata sila. Pero, andito po yung motor nila. So, bali, dito po muna tayo. Sa bahay ni Auntie Jonah. So, isa sa mga indigent family ito. Mga kaagapay. So, bali, tingnan po natin. So, kung makikita nyo mga kaagapay, ganito po ang sitwasyon ni Ate Jonah. Hello po! So, bali ito po. So, made of bamboo po siya. So, ay may aso po. So, hello po. Magandang umaga po mga kaagapay, mga kalingap po. Asan po si Digong po? So, ito po yung kalagayan ni Ate Jonah. So, ito po guys, bali po, andito po si Ate Jonah, si Auntie po. So, minsan po dito po sila nagsisilong po, sumisilong kapag umuulan. So, ito po ang kalagayan po nila, mga kaagapay. So, ito po yung bahay po nila. So, pasukin po natin, mga kaagapay. So, ganito po ang bahay po nila. So, dito po. So, andito po yung bata. So, silipin natin. So, po, ito po yung higaan po kaagapay. So, ito po. So, medyo madilim po mga kaagapay. So, ito po yung CR po nila. Yun po yung pinaglulutuhan nila. Yan po.
mga kaagapay. So, yun po. So ayun, maraming salamat at natapos na rin po ang ating pangalawang feeding program sa San Pedro, Barangay San Pedro, Rojas, ayan, Isabela. And bago po matapos itong video, ayan, gusto kong pong pasalamatan ang lahat ng mga tumulong, ayan, mga sila Barangay Chairman Susimo M. Alcon, kay Kapitana Flor de Lisa Alcon, kay Pastor Idralin, Pastora pala, kay Marites Santiago ng Barangay Health Workers, kay Los Biminda Alcon, kay sa former SK Chairwoman si Febelin Gabaldon, kay Robinson Rarama, ayan, syempre ang ating cameraman, and kay John Ray at kay Charmin Alcon. Sila po yung mga natin dyan, mga taga-video po, and maraming salamat. At syempre gusto ko rin pasalamatan ang nagpaabot ng tulong sa ating feeding program dyan sa Isabela, sa mag-asawang Marcelo, ayan, sa mag-asawang Marcelo, si Ma'am Cheryl Marcelo, sa kanyang asawa na si Engineer Andy Marcelo, ayan, at kay sa isa sa aking kaagapay, Guardian Angel, maraming salamat ng Baguio, maraming salamat. Thank you po sa munting suporta sa ating feeding program. Ayan, maraming salamat po. Ayun, so sana po magkaroon pa tayo ng mga ibang feeding program sa iba't ibang sulok ng Pilipinas, at sana magagawa natin yan dahil sa suporta nyo po. At maraming salamat po sa walang sawang suporta sa ating mga programa, ayan, sa ating mga tinutulungan, sa mga OFW na patuloy na sumusuporta sa ating channel or sa ating programa. Maraming salamat po. Ayan, ang team Kaagapay po ay nagpapasalamat sa lahat po ng sumusuporta sa ating channel, ayan, and sa mga hindi pa po nakasubscribe, ayan, Kaagapay po, and sa mga hindi pa po nakafollow sa ating Facebook page, ayan, pakisuportahan din po ang ating Facebook page po, ayan, maraming salamat po, ayan, sa patuloy na pagsuporta po sa Team Kalingap, pinangunahan po ni Val Santos Matubang, Kalingap Rap, at kay Ate Edna Vlogs, ayan, at sa buong Team Kalingap. Maraming salamat po sa suporta nyo. Ayan, God bless po, and bye-bye. Napaiyak po siya bukas. Maraming salamat po kuya sa pag-share na walang paa, walang kamay. Kakabari ako dito, bigyan ko sa'yo. Hindi nila alam. Si kuya nandito. Ano pangalan niyo kuya? Para. Pero handa ka pa rin mga kaagapay na hindi daw po sila Tapos iniinis kahit pa ako. sino po ang kasama niyo dito? Hinihiling